27, Abril 27, 2022. Narito na naman po ang inyong lingkod. Sueco Catanduanes, spokesperson Miss Lawrence Rojas. Good morning sa lahat ng ating mga listener ng Radio Oragon dito sa Virac. Sa ating mga listener ng Radio Oragon sa buong Catanduanes, sa 11 munisipyo dito sa Catanduanes, Pandan, Karamuran, Viga, Payo, Bagamanok, Higmoto, Baras, and San Miguel, Bato. And dapat lagi tayong happy mula Lunes dahil hanggang Biyernes yan. Good morning din sa ating mga sales lady nagagandahan dyan sa Catanduanes Bazaar and Supermart. Magandang umaga, Virac Lucky Hotel and Virac Lucky Supermart. Sa ang ating mga customer ng Virac Lucky Supermart. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning din sa ating mga paratsenda dyan sa Virac Public Market. Sa laging tutok na tutok sa Radio Oragon, Mayor Sinforoso Pusoy Sarmiento. Magandang umaga. Sa lagi ding nakatutok sa Radio Oragon si Konsehal Hazel Isidoro. Pala si Nanay Seni Bagadyong, avid fan yan ng Radio Oragon. Laging nakatutok yan. Magandang umaga. And syempre sa ating mga kapulisan, MPS Virac and MPS San Andres, kumusta kayo dyan? Yung ating mga kapulisan na laging nariyan sa Virac Public Market, na laging naturalmente nakabantay sa atin, magandang umaga sa inyo. You baby are so sexy. You baby are... At bago tayo pumunta sa ating mga balitaan, tumungo po muna tayo doon sa aming istasyon ng aming mga planta. Punta tayo sa Marinawa, Bato. Magja-jogging lang muna, saglit ang inyong lingkod para po makaabot tayo doon sa Marinawa, ang aming istasyon ng aming mga planta. Planta ng Sueco. Well, good morning pala sa lahat ng empleyado ng Sueco Catanduanes. Ready to love you, touch me, my baby, I'm looking for sexy man. Narito na tayo sa Marinawa. Puntahan natin at kumustahin natin kung kumusta na ang supply ng kuryente ng Sueco. Syempre nanggagaling yan sa Sueco. Papunta sa ating lahat. Papunta sa ating mga businesses at kuryente na papunta rin sa ating mga bahay, sa ating mga residential home. Umaga, mga kaisla, meron tayong total power demand na umaabot sa 10,554 kilowatt. Iyan po yung kuryente na inyong ginagamit sa mga panahon na ito at kuryenteng kaya nyo lang pong gamitin sa mga oras na ito. 10,554 kilowatt. Po ang kuryenteng kaya sa inyong isupply ng SunWest Water and Electric Company Incorporated or Sueco ay umaabot sa 12,520 kilowatt. Kaya po meron tayong total power reserve na 3,266 kilowatt. Hulugan po mga ka-Radio Oragon, mga kaisla, na supisyente po ang supply ng kuryente na nanggagaling sa Sueco.
or sa SunWest Water and Electric Company Incorporated or SUECO. SUECO Catanduanes. Siyempre, meron pa tayong other plants total power available at ito po ay nanggagaling sa National Power Corporation. Meron po silang total power available na 9,600 kilowatt and meron na silang reserve power na umaabot sa 8,300 kilowatt. And syempre, meron tayong total power available sa pangkalahatan na po ito is 22,120 kilowatt and the total power reserve na 11,566 kilowatt. You baby are so sexy, baby you are so nice. Nangangahulugan po mga karadyo Oragon Baby, na wala po tayong problema you baby pagdating sa supply ng kuryente na nanggagaling sa SUECO. so sexy, baby you are so nice. Touch me, my baby. Kung magkaroon man po tayo ng power interruption, bantayan po natin at subaybayan po natin kung ano po ang ilalabas or i-release ng First Catanduanes Electric Cooperative sa kanilang Facebook page para malaman po natin kung ano po ang resulta or ang dahilan ng power interruption. Na, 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 na. Kumusta po ang produktong petrolyo? Tumaas na naman ba? Kahapon po, nabanggit ko sa inyo na tataas siya ng almost 4.10 pesos kada litro ang gasoline. You are so sexy, baby you are so nice. You baby are so sexy, you baby are so fine. You baby are so sexy, baby you are so nice. At sa balitang enerhiya, energy grid will be stable every minute of every day with green push. Ang sabi dito, no blackout. Kapag po pinursige natin ang renewable energy, wala pong pangamba sa brownouts or power interruption. Despite concerns over the reliability of wind and solar power, the electricity grid could be kept stable every minute of every day on 100% green power, an expert has claimed. According to Civil and Environmental Engineer Professor Mark Jacobson of Stanford University, solutions exist to keep the lights on with a complete switch to renewable. Kanyang sinulat, the greatest question of facing the world as we transition away from traditional fuels to 100% clean renewable energy is whether we can keep the electricity grid stable every minute of every day given the variability of wind and sunlight. My answer is yes, we can avoid blackouts by taking advantage of multiple tools that are already available. You baby are so sexy, baby you are so nice. At present, the main technologies in this field include on- and offshore wind turbines, solar panels, concentrated solar power plants, geothermal plants, and hydroelectric facilities. Collectively, these are referred to by experts as wind, water, solar technology. Kasali po ang ating hydropower plant sa green energy. Hanggang ngayon po buhay na buhay ang hydropower plants ng SUECO. At patuloy natin itong ginagamit at ito po yung pinaka nakakatulong sa atin. Dito sa isla ng Catanduanes, ang
aming hydropower plant, ang hydropower plant po ng Sueco. Usapan po ang green energy. You baby are so sexy. You baby are so. At ang amin namang mga power generator ay safe din sa environment and environmental friendly din ang aming mga power plant. Are so fine. You baby are so Ang importante lamang po, hindi kami nagkukulang sa supply ng kuryente at palagi po kaming sumasapat at lagi pa rin kaming merong reserve power. sexy, my darling. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sexy At sa balitang pangkalusugan, isa na lamang po ang aktibo ng kasong COVID-19 sa Catanduanes batay sa pinakahuling ulat ng Provincial Health Office. So isa lang po ang nagpositibo sa coronavirus dito sa atin sa Catanduanes. Kaya po ngayon nasa alert level 1 na lamang tayo. Sana po hindi na tayo abutin pa ng alert level 4. Balitang ng Department of Health Philippines. Noong ika-24 ng Abril 2022, mayroong 726 na malubha at kritikal na pasyente na naka-admit sa ating mga ospital dahil sa COVID-19. Sa 2,841 ICU beds para sa mga pasyenteng may COVID-19, 479 ang okupado. Ang 479 na yan ay almost 16.9%. Samantala, 16.9% ng 24,309 ang non-ICU COVID-19 beds naman ang kasalukuyan ding ginagamit. Higit sa 67 milyong individual o 74.98% ng ating target na populasyon ang bakunado na laban sa COVID-19 habang 12.9 milyong individual naman ang nakatatanggap ng kanilang booster shot. Kabilang banda, 6.6 milyong senior citizens o 76.35% ng ating target A2 population ang nakatanggap na ng kanilang primary series. Na pumanaw na kung saan 31 ay naganap na noong Abril 11 hanggang Abril 24. Balita naman sa isla, dito sa isla ng Catanduanes, idineklara na po ni Pangulong Duterte ang Catanduanes bilang Abaca Capital. Duterte signed Republic Act Number 1170 declaring the province of Catanduanes as the Abaca capital of the Philippines on April 15.
Under the law, the state recognizes the importance of the abaca industry and its development as a driver of rural development, not only because of its singular potential as a raw material that can increase the country's export earnings tremendously and put the name of the country in the map of the world for producing the biggest volume of abaca fiber, but for having provided livelihood to many small farmers in the countryside. In recognition of its status as the country's biggest producer of abaca and making the Philippines world-renowned as Manila hemp in the fiber industry and in support to the agricultural development of the province. Republic Act 1170 was passed by the Senate as a Senate Bill number 1978 on January 31, 2022 and adopted by the House of Representatives as an amendment to House Bill number 6149 on February 2, 2022. You baby are so sexy. The Catanduanes province leads with the highest abaca production in the country with 31.72% contribution to the country's production in 2020 and 33.74% in 2009 and 33.37% in 2018. Looking for sexy nights. Catanduanes accounts for more than 80% of the Bicol region's production with at least 21,500 hectares of land dedicated to abaca planting. At balita po sa ibang bansa, crude to replace Russian barrels. Abu Dhabi crude is preparing to make its way to Europe for the first time in 2 years as the European Union seeks replacement for Russian oil, Reuters report. You are so nice. In May 2020, a shipment of Abu Dhabi crude was loaded for Italy, and there have been so shipments since, according to Arab News, citing Refinitiv Econ data. So nice. According to Reuters, citing shipping reports, France Total Energies has provisionally chartered a tanker to load Abu Dhabi crude in early May bound for Europe. A total of 1 million barrels of Murban crude, one of 3 Abu Dhabi. This will divert some Abu Dhabi crude from Asia, but India has already been refraining from higher price Saudi and UAE crude and taking advantage of highly discounted Russian crude. The European Union has been grappling with the decision to ban Russian oil, and Ukrainian President Volodymyr Zelensky has demanded that the Black Sea importing oil and gas from the Kremlin. Supplies have become even more risky with the outbreak of a fire Monday at oil storage facilities in Bryansk, near Russia's border with Ukraine, with Moscow claiming that the fire was the result of a Ukrainian missile strike. Baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby you are so nice. Touch me, my baby. Love me, it's easy. Kiss me, my darling. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sexy nights.
Balita naman sa ibang lugar. Inaning mais na ibinahe na sinunog ng sinunog sa Amulong. Baby, you are so nice. Touch me, my baby, love me. Sa mga litratong pinadala ni Marga Alfonso sa Facebook page, makikita na nasunog ang ilang mga mais sa kanilang inani sa Barangay Unag sa Amulong, Cagayan. Bagamat may mga ilang sakong naisalba, nanghihinayang pa rin siya dahil ibabiyahe na sana ito noong Abril 19. Sinabi pa nito na sana hindi rin ito magaya sa mga katulad nilang mga magsasaka at sana mahuli kung sino ang gumawa nitong kanilang napagsunog sa kanilang mais. Last week mga kaisla, kung inyong naaalala meron ding napabalitang mga mais na sinunog din, pero doon po ito sa lugar ng Isabela. You baby, Ito naman po dito sa Amulong, Cagayan. you baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby. At mag-iina minasaker ng kaanak na ayaw pautangin. Utang ang umano'y naging mitsa ng buhay ng mag-iina matapos ilang pagsasaksakin ng kanilang kaanak sa San Quintin, Pangasinan. Ang sospek kinilalang si Dexter Lechauco, 22 anyos, na umano'y pinsan ng biktimang nanay na si Cristalina Lechauco Ogaco, 36 anyos. Nadamay din sa pangyayari ang dalawang anak ni Cristaline na edad 10 at 8. Napag-alaman na tinanggihan umano ni Cristaline na pautangin si Dexter at doon na ito nagalit, lalo na at may matagal ng alitan ang dalawa. Pinasok umano ng sospek ang pamamahay ng mag-ina at doon na niya inundayan ng saksak na nagresulta ng kanilang kamatayan. At agad naman na naaresto ang sospek at nahaharap ngayon sa kasong 3 counts of murder. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby. At balitang pangkalikasan, mga ka-Radio Oragon, ay pangkalusugan pala, I should say. Balitang pangkalusugan, mga ka-Radio Oragon, ito po yung nabanggit ko sa inyo kahapon patungkol po sa manok. Ito po yung binibili nating manok para lutuin at para meron tayong iulam. Ano po? New study looks at the dangers of washing poultry. 25% contaminated their salad. Ito daw po yung sa tuwing bibili po tayo ng manok, dahil magluluto tayo, depende po sa menu kung ano po ang inyong gusto. Merong adobo, merong tinola, merong chicken curry. Ito po yung manok na ating binibili sa merkado. Although many people know that washing poultry is not a good way of preventing foodborne illness, a recent study found that it might be more dangerous than most realized because it can lead to dangerous cross-contamination. Kapag hinugasan daw po natin yung ating mga manok na yan na binili sa merkado, kailangan pala hugasan natin ng mabuti ang ating mga kamay at yung zinc na ginagamit natin, yung mismong lababo. Dahil po nakakahawa daw po yung bakterya na nanggagaling sa manok, pwede pong mahawaan o makapunta doon sa mga gulay na hinuhugasan din natin sa ating zinc. So, pati po yung ating mga maliliit na planggana or pinggan na ginagamit natin sa paghuhugas ng manok, kailangan po linisin din lahat yon para po hindi ma-contaminate yung mga gulay na lilinisan din natin or huhugasan din natin
or isasahog doon po mismo sa manok dahil yung bakterya po pala ay naiiwan doon sa sink or doon sa lalagyan kung saan inilagay yung manok. The study from North Carolina State University on the impact of poultry washing on kitchen contamination found that 25% of participants contaminated salad with raw poultry. You baby are so sexy. The study, observational study of the impact of a food safety intervention on consumer poultry washing, Are so was published in the Journal of Food Protection. The corresponding author of the study and an extension associate at North Carolina State University, Ellen Shoemaker, explained that they wanted to know the effect an educational intervention would have on getting people to stop washing poultry before cooking, and also what effect any resulting change in behavior might have on reducing contamination in the kitchen. They also found that the high levels of bacteria were detected in the zinc and on the salad lettuce. Lettuce po kasi 'di ba ang kinakain sa ibang bansa. Kadalasan ho ito yung kanilang kinakain sa ibang bansa, itong lettuce na ito. So kaya lettuce po ang nalagay dito at lettuce yung kanilang ginawang study, experiment. So dito po sa atin sa Pilipinas or dito sa atin din sa Catanduanes, ano po ang kadalasang sinasahog natin sa manok kapag niluluto natin? 'Di ba po? Patatas, papaya or sayote, depende po sa atin kung anong klaseng pagluto. Carrots. So kung dito sa atin naman, carrots po talaga at patatas, sayote, papaya, yung kailangan na hugasan ng mabuti, pati yung manok na dapat magkahiwalay sila ng paghugas. Kasi according to the study, nako-contaminate po yung mga vegetables or gulay kapag po hinugasan natin una nating hinugasan yung manok na binili natin sa merkado. Kaya po ang sabi dito sa pag-aaral, kailangan i-sanitize din natin ang ating mga lababo or zinc. Dahil nakitaan po ng high level ng bakterya, ang zinc or ang lababo and yung mismong salad na lettuce. So, parehas din yan nung gulay natin na sinasahog na doon natin hinugasan sa lababo kung saan natin hinugasan yung manok. fine. You baby are so sexy. Baby you are so The researchers suggest that messaging should focus on hand washing and cleaning and sanitizing surfaces. Bukod sa paghugas ng kamay, bukod sa paglinis ng ating zinc, ng ating kusina, kailangan pa rin nating i-sanitize ito. touch me, my baby. Love me, it's easy. Kiss me, my darling. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sexy night. Na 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 na.
po malapit na ang mga fiestahan ngayon dito sa atin. O yung mga karneho na inyong ihahanda. Ayan po ha, meron na tayong tips sa balitang pangkalusugan para po hindi makontaminate yung ibang karne or yung ibang mga gulay na inyong ihahanda. Hindi makontaminate ng bakterya. You baby are so sexy. You baby are so fine. Bukas pala, bisperas na, no? Bisperas na sa Barangay Palta Small. At sa Biyernes, sa darating na Biyernes, fiesta na. Baby, love me easy. Makikifiesta po tayo sa Barangay Palta Small. Love you, touch me, my baby. I'm looking for sexy love. Gusto ko lang pong magpa-thank you ng marami sa aming technician, sa aming bagong technician na si Brother Herbert Abuay. Kita nyo po sa aming Facebook page ng Radio Oragon at sa aming Facebook account. Siya po ang gumawa ng aming live streaming na ito, ng screen na ito. Thank you, Brother Herbert Abuay. And maraming salamat din kay Brother Jim Rafael, na siyang nagto-troubleshoot ng aming antena, ng lahat ng aming mga kagamitan dito sa Radio Oragon. Baby are so fine. You baby are so sexy. Baby you are. At hanggang doon lamang po ang ating balita, mga ka-Radio Oragon, mga ka-isla. Abangan niyo po ako sa mga susunod pang araw sa live streaming ng Radio Oragon Virac at sa aming Facebook page ng Radio Oragon Virac din. Are so nice. May makakita po kayo sa aming screen. My baby, Kakaiba na po ito dahil napakagaling po ng aming mga technician. I'm ready to love you. Touch me, my baby. At hanggang sa muli po ang inyong lingkod, si Suweko Katanduan na si spokesperson, Miss Lawrence Rojas. Bato-bato sa langit ang tamanay huwag magalit, ang pikon po ay laging may tinatago yan. In the service of Katandunganon, Diyos lamang po ang aking kalakasan. God bless Katandunganes and keep safe everyone.